Hi guys, good morning. So, ang destination natin ngayon ay ang Abandon Hospital sa Clark. Ayan. So, andito tayo sa may entrance ngayon, guys. So, itutur ko kayo, ha. Silipin natin. Sabi na nakakatakot daw dito, pero pangalawang beses ko nang pumunta rito. Nung una, kasama ko yung mga pinsan ko. Shoutout kay Hercel Sagaw at kay Sohar at kay Cheryl Sagaw. So ayan guys, ito yung entrada ng Abandon Hospital. Ito yung dating US Air Force Hospital. So regional hospital kung tawagin, no? Kasi nung panahon ng World War II, lahat ng mga sundalo nanggagaling sa Vietnam dito dinadala, yung mga wounded nila. Halos mga Amerikano ang mga nakapwesto rito. So noong panahon na yon, siya na yung pinaka high-tech na hospital dito sa Pampanga. So ito yung dropping point nila. Siguro yung mga ambulance or masasakyan dito. So ito ang kanilang area. So dito sila tumatanggap. Okay. So, papasukin natin sa loob guys, ha. Shoutout pala kay Melvin Lion. Siya ang ka-buddy ko ngayon. Okay, so papasok. So, papasok tayo, sisilipin natin yung paligid. At yun, may tao ron. Bossing, permission! Oh, sige. Dito lang kami sa ano. Okay guys, so kailangan daw natin magpaalam sa security. Okay, so kakausap tayo ng security. Nagpaalam muna tayo sa security guard. Kailangan natin magpaalam. Huwag daw tayo basta-basta papasok. So sabi ng security guard, okay lang naman, basta cellphone lang ang gamit. So yun lang affordable natin ngayon, cellphone lang. So ayun sila yun. So bawal daw yung sasakyan dito sa malapit. Ewan ko, para mas safety, walang gumaya. Kaya dun siya paparada sa likuran. So makapa-exercise sila yun ito. Ay, rugo! Ayun, charan! So, doon siya magpaparada. Ay, rugo, mapatakla ko yata, ha? Eh, bilad ko. Melvin Lion. So, si Melvin Lion, yan yung dati naming Corps Commander nung high school. Welcome to my vlog. So, papasok na tayo. Okay? So, nasaan tayo sa kasaysayan? So, panahon ng mga Amerikano rito sa World War II. So, dito dinadala yung mga sugatan nilang sundalo. Dito ginagamot. Ito yung pinaka dropping point nila yata para magpalakas. Okay. Oh, may masugatan sila dito lahat. So, dito binababa. Dito dumadaan yung ambulance nila siguro. May nakaabang dyan. So, ito yung pinaka the best na hospital in time ng World War II. So, Vietnam War. So, okay. So, nagtagal sila rito hanggang 1991. Layo pagputok ng pinatubo, 1991, no? Okay, 1991 yun. No, dahil napal sila rito sa pagputok ng pinatubo. Kaya, eto, okay na. Bossing, okay na. Ayun, merong nagmamando yata. So, papasok dito. Siguro ito yung pinaka elevator ba nila to? Oh no. Hindi ko lang alam kung to. Okay.
So, cat. Kakat. Okay, sige Lai. Oh. Napakalawak guys. Hindi ko lang alam kung saan yung emergency room nila rito kasi masyadong maluwang. So, nararamdaman ko ngayon, normal lang. Tahimik yung paligid. FU. So, may pan doon. So, saan dito yung hagdanan Lai? Hindi ko na masyadong matandaan. So, unahin mo natin yung left wing. Dito tayo sa left wing natin. So, papasok natin ito. Okay. So, siguro nung panahon ng mga digmaan na yan, yung mga napapadpad na mga sundalo rito, mga sugatan, mga nabaldado, dito sila. At meron din rito yung mga nawawala sa sarili dahil siguro sa giyera. Meron din dito na room. Magpandali. May tumatagas na tubig dito guys. Hindi naman umulan pero para saan kaya yan? Okay. So ayan guys. May tumatagas na tubig. So, silip natin ito. Sa left wing muna tayo. So, pumasok tayo sa entrance tapos kaliwa. Ito yung paligid niya. Silipin ko yung hagdan. Hagdan nga ba to? Oh, parang oo nga, hagdan nga. Yun nga lang, nawala na yung railings. Baka nadali na yung mga railings. Solid yung bakal niya. Okay. So, pasok tayo dito guys. Maluwang. Makasaysayan siguro itong lugar na to. Ayan. So, kung tutusin, pwedeng pumasok yung sasakyan dito, no? Kasyang-kasya. Okay. So, nasa left wing tayo. Silipin natin itong dito. Kaliwa muna tayo. Oops, merong okay ka na Lion? Wala kang nararamdaman na kakaiba? Wala. Okay, so check natin ito po siya. So lumang-luma na to. Pero matibay yung pagkakagawa guys. Tignan mo yung mga padar niya. Talagang may mga graba. Wall lang yan ha. Parang buho siya, no? Precast ang dating, no Lai? Wow. So pag precast talaga matibay. Hindi lang siya ordinaryong platada. Rex! Uy. May nag-vandalism na rin. Oops, narinig ka ron? May... Psst. Okay, let's do check here. So para may naka-stay dito, may natutulog. Okay, meron siyang tulugan. Baka siguro nagbabantay dito yung gwardiya. So, ito na yung dulo ng left wing na puntahan natin. We're going to check it. Parang may mga bikers na dumadaan dito kasi may bakas ng gulong. Ayan. So, maluwang siyang hospital. Okay. Ito yung paligid. Hindi ko lang makita kung saan ang emergency room nila. Okay, let's check here. Papuntang basement na to boy. Check muna natin o sa taas naman tayo, no? Basement na lang. Okay. Ay, sinabit ko. Okay, Lai. Alertin natin yung mata natin sa flooring. Baka may snake. Kasi basement. Smelly. Okay guys, so naamoy ko yung mga paniki. May naamoy ako tayo ng paniki. Wait lang ha. Medyo dumilip yung paligid. So, okay. Tayo ng paniki. Ayun, may paniki doon guys. So. Ayun siya.
So, hindi na tayo sabuin, kaibigan. Come on. Okay. So, check natin yung basement. Okay. Oh, labasan na tulay. Dito, labasan. Di ba natin narating to? Tara, let's check. So, nasa left wing tayo kanina. Papanig tayo. Ayun yung hagdan na dinaanan natin. So, wala mo kami nararamdaman nila yon. Pero may naringaw. Ayun talaga pumasweet. So, ito siguro exhaust nila, no? Siguro yan ang exhaust fan nila. Palabas. Kulob to dati. Okay. Mega Vision Films. Yan. Ikaw ang mahal ko with production. Whatever. So, ito siguro ay CR. Ito, Lai. What do you think, Lai? So, ang kapal ng platada nila, guys. Platada yan ang kapal. So, buhos yan. Mga buhos. Matibay talaga yung pagkakagawa. Ayan sila yan. So, let's do the check. So, naikot na natin. Ayan ang kapaligiran. So, babalik tayo. Ayan. Doon tayo lang, diretso tayo ron, no? So, press ko rito. Press ko. Are you okay, live? Good job, soldier. Be careful, ay, baka may landmines. So, anong meron dito? Parang may mausok. Parang may usok, no, light. Let's do. Check here muna. Dito ang press ko, guys. Ang press ko may kahoy, may puno. Rimas yata ito. Puno ng rimas. Okay. Okay, guys. Dito, malamig na. Oh, man. What's your step, Lai? What's your step? So, ito, malamig na rito, guys. Okay. Room 1. Clear natin room 1, Lai. Okay. Permission po. Okay. So, may isang kwarto rito. Okay, may higaan dito. Oops, what's that? I heard something. May narinig ako. Okay. So, we're going to check yung mga ceiling. Baka kayo. Okay, come on. Siguro baka paniki lang yan. Okay. So, baka may paniki lang doon siguro. So, dito, kailangan maging alerto lang tayo rito. Sa mga bumibisita rito, i-check nyo yung paligid. Baka may ahas. Or may nakabitin ng mga ahas. So, maging sniper tayo. Okay. Room 1, clear. Okay, bago pumasok, check yung flooring. And then yung light. There's an owl right there, you know. You know. Hello. Ayan na. It's an owl. Yeah. Okay. Okay, may nakita ka ng owl, guys. Okay, good. Oh, lumabas na. Pumunta siya ron. So, lumabas yung owl.